Japanese encephalitis usong-uso. Yes po, marami pa tayong narinig tungkol sa Japanese encephalitis. Oo. Ano ba to? Okay. Nakamamatay ba kasi may nabalita may marami. Marami po, oo po eh, eh medyo nagpapa po yata may ang panic. mga tao ngayon kasi po nababalita na may mga cases po ng Japanese encephalitis. So ngayong araw na to, ano ba ang Japanese encephalitis? So ito po ay isang sakit galing sa virus. Nakukuha po ito pagkapo ito ay kumakalat dala ng lamok. Ang tawag ay Culex. Medyo mahaba pong pangalan pero uh, ang uh, ito po ito po itsura niyan. So, ito po ay isang virus na kumakalat nga po dala ng lamok and most common po kasi nakikita sila sa mga palayan, tsaka sa mga matutubig na areas. So, like sa uh, Pampanga? Yes, like sa Pampanga po. No normally, yung mga viruses na ito, nag-infect uh, sa mga baboy, eh, tsaka sa mga hayop po. Eh. Kung baga, accidental lang na nai ang mga tao kapag nakakagat ng lamok. Tapos, pag ano ito ang po ang simptomas? nangyari, uh, lumalabas ang simptomas mga lima hanggang 15 days after makagat ng lamok. So, kung titinan po natin dito, yung mga unang simptomas niya, tulad ng paglalagnat, giniginaw, mm -mm. sakit sa ulo, napapagod, nasusuka, tsaka naduduwal, medyo general siya, Dok. Eh. Mm -hmm. Kung mo, parang pare Oo, parang nakikita natin yan sa mga trangkaso. trangkaso eh. And that's the problem, hindi ka agad detect Kasi, pagka medyo malala na siya, dun lumalabas yung mga simptomas Nakakaiba. na kakaiba. Na kakaiba. So, bukod sa pagsakit ng ulo, nagkakaroon ng stiff neck, yung bata na natin disoriented, nagpa-paralyze, meron pong iba nagkukumbulsyon, nagsisissures. At ito po yung siyempre ayaw natin yung na nakokoma namamatay. na at namamatay. Um, ano ba meaning ng encephalitis? Bakit yung virus, ang utak ang tinitira? At bakit sa bata? Opo. Uh, Pag sinabi po natin encephalitis, so yung utak po, ay namamaga. And that's the reason why yung function po ng brain hindi maayos. Kaya po ang nakita nating simptomas, merong mga ibang batang unang simptomas na di di-disorient lang sila. Manonotice na sa school, hindi na nakakapag-aral ng maayos, hindi makausap ng maayos. And after that, palala na palala na po yung simptomas. Hindi naman po sa bata yes. lang siya, Dok. Uh, pwede rin po siya sa matatanda. Anyone can be infected. Mas madalas la. lang sa bata. Mas madalas oh. lang po. kasi sa Para mag-check ng encephalitis Ayan. or meningitis, di ba meron ding sakit ng meningitis, yes, paano po. ba mag-check sa bata, sa baby, ng matigas ang ah, okay. batok? Okay, so ang titingnan lang natin eh, pag halimbawa po si baby ay ating buhat-buhat uh -oh. sa ulo, <laughs> buhat i-lift si uh, nyo lang po yung kanilang batok. Pagka po may resistance o parang ayaw, uh, tumaas. ayaw tumaas at mukhang irritable po si baby kapag ating finiflex or binibend ang kanilang batok, hmm. there's a possibility po na meron po tayong uh, problema po sa utak. Makakapa mo rin ba matigas yung mga... Opo, tas parang naninigas yung kanilang mga batok po. Okay. Marami natatakot dahil sa yeah. sasabihin walang gamot. Opo. Pero marami namang sakit walang gamot eh. Opo. Uh, dengue walang gamot. Opo. Virus Sipon, walang po eh. gamot. Walang gamot po ang Japanese encephalitis. Unfortunately, uh, more of supportive treatment. Kaya po pagka po may nakitang simptomas, pinapa-hospital na po kagad natin. Binibigyan ng IV fluids yung mga gamot pang control ng seizure, pang control ng pamamaga ng utak, kapag po nagkaroon ng problem pag naapektuhan mm -hmm. din po yung paghinga, binibigyan din po ng support doon respiratory support. So it's all supportive Paano treatment. Paano mo masasabi si baby, yung bata ay Japanese encephalitis to? Ah, oh. uh, uh, malalato. Ano? Maghihintay pa ba tayo masakit yung bato? Ah, hindi na Disorientation? Po. Opo, dapat po, the moment na nakita po natin na si baby, meron pong unang sintomas na nabanggit natin mm -hmm. ng lagnat, ma uh, matas na lagnat, nagsusuka, or naduduwal, dalhin po kagad natin for evaluation. Yung pong pag-identify ng Japanese Encephalitis, may, tinatawag po natin ELISA test or serology test, eh. special, uh, blood test. Oh, special blood test pa po siya, uh -huh. pero hindi na po natin hinihintay yung resulta nun, kasi kung nakita na po natin may simptomas, kailangan na po natin gamutin. Kung baga ito po ay confirmatory testing lamang po. Although, siyempre, Doktora uh, Kat, pag uh, nakikita naman natin, hindi ganun karami yung kaso sa Pilipinas yes, compared opa. sa itong bansa. Mm -mm. Opo. Kasi napaka napakamahal ng bakuna. Yes. Uh, At yung... uh, may chismis pa na may nakukwento sa akin. Mm -hmm. Min minsan tinatago daw yung bakuna, ah, binebenta <laughs> naman... ng tatlong doble ang presyo, ah, Man, sabi sa, akin, sa black market hindi... po ba or sa May black market uh, uh, na opo. daw. Opo. Is... Para sa akin, konti lang naman yung kaso. Baka mas mahalaga pa nga yung mga ibang bakuna. Yeah, yeah. Meron ka nga pang Japanese Encephalitis, eh kung tamaan ka naman ng pulmonya. Opo. Yung nga pong in ko sa mga patients ko, yung Japanese Encephalitis... Para sa ibang, ayaw na nila yung bakuna ito na lang. Opo. Eh mas tagilid yung bata. Opo. Yung Japanese Encephalitis po kasi... Isa po siyang sakit na matagal na. I mean, it's been going on for a long time. Ngayon lang siya napapag-usapan. Hindi kasi hindi siya kasing sikat ng pulmonya or ng tigdas po. Uh, Meron lang kasi nag-post. Oh, na oh. Pero pag pinost oh, po, mo yung pulmonya yun. na namatay, eh <laughs> parang usual na 'yun. Um, nire, nasa part po ng recommended guidelines yung Japanese encephalitis vaccine, pero that doesn't mean na ito po ay mas importante kumpara sa iba pang mga bakuna. Marami pong mga sakit na pwede rin pong makamatay sa bata, I mean, maging fatal or mag ng pagkamatay ng bata, just like Japanese Encephalitis. Palagay natin, Doktora Kat, uh -oh. uh, hindi ganun kadami pera nila. Mm -mm. Ang pera lang nila, let's say, five 5000 uh -oh. para sa bakuna ni baby. Yes. Ano yung uunahin nila doon okay. na kailangan-kailangan? Uh, kupog po maliit na sanggo, uh, kasi po ang Japanese encephalitis ay 9 months and above lang po yan oh. pwedeng ibigay. No? Pero kung alimbawa, ganong edad si baby at kulang po ng bakuna, ako po mas i-recommend ako na i-prioritize nyo muna yung basic na DPT 5-in-1, diphtheria, pertussis, tetanus, sa tsaka sa pneumonia. Yung 5-in-1. 5-in-1 po na tinatawag. Tsaka yung para sa tigdas yun po yung mga pwede okay natin. Okay na yung 5, yung... hindi yung 3 in 1, 6 in 1, 7 ah, yung seven ah, in 1. Pagka po 5 in 1, para sa'yo 5, pwede na yung 5. Opo, 5 in 1. Yung po kasi yung nasa ano natin, dipter, pag 5 in 1 po, kasi ito po oh. yung nakikita natin sa health center yes. na penta. Uh, penta. So, that's D, dipteria. P, for pertussis. Uh, T, tetanus. tetanus. And then, um, para sa hib, hib. hib. And, opo, oh para sa pulmonia, tsaka brain infection din yon. Oh. Then HEPA B, ang alam ko po, pinapatak ang polio din sa mga health center. Eh. Meron Napakalaga din po. nito 5-in-1. Plus ano pa kung may pera Measles vaccine, meron din po. At pneumonia, okay. para pneumonia sa pneumo pneumococcal. Opa. Ilang taon? Uh, ibigay? ang pneumococcal vaccine po kasi pwede na siyang ibigay starting around 2 months, tas 3 doses. Mm -hmm bago po mag-one year old. Pagdating na school age, ano yung mga kailangan? Ah, pagdating naman po ng school age, kailangan po tingnan natin kung meron na pong bakuna, uh, chickenpox, bakuna sa Hepa A, Hepatitis A. Ang kailangan po Hepa A? Opo, meron pong bakuna sa Hepatitis A. Mm -hmm. Pwede, pero ma, ano rin po eh, kasi ma, nakikita rin po siya eh, Hepatitis oh, A. Chickenpox, Hepa, chicken Hepa, A. Hepa A. Tapos yung MMR, measles, mumps, rubella. Oh. measles, mumps, Bella vaccine yes. kailangan naka dalawang doses makadalawang doses din po tapos uh, yung mga booster doses na lang po ay mm. uh, siguro narinig niyo yung Uh, pagdating ng 4 years old, nagbo-booster tayo ng DPT eh. Uh, ah, may booster oh, may ulit. booster po siya eh. Kailangan talaga? Yes, kailangan po yun. Alam ko, kinakover lang ng gobyerno yung pang, pang bata Opo lang. Opo eh. eh. Up to 1 year old lang. Eh, yun po ang ano natin. Oh, pagdating eh. ng 2 years old pa taas, Actually, eh, sa iba yan. nga po hanggang 12 months lang po eh. Pagdating mm -hmm. ng, M, pagbigay ng MR ng 12 months, wala na. <laughs> Tara, Kat, meron akong tanong. Tara, di ba dapat ko ba itanong? Oo. <laughs> Bakit mahal ang bakuna Bakit? sa mga pediatrisya? Maraming uh, mahal po ang bakuna. Magsabi ka kasi mahal din po ang kuha namin sa supplier. hindi <laughs> totoo po 'yan. Ma ako, well, ako personally hindi po ako masyadong maano sa pat ng pag ano na. Ng... Okay, wala ka tolang problema, <laughs> kita mo, 'di ba? Oh, pero Lahat na nanonood sa atin, 'di ba? Uh -huh. Discounted 'yan. <laughs> Opo, oh, pero yung po kasi bakuna mismo, mahal po 'yan. Uh, hindi po kasi siya tulad uh, may special research na ginagawa. Pag sa siliksik, mahaba. Years of research yan. And even after po na binibigay na nga rin po yung bakuna, tuloy-tuloy pa rin po yung monitoring yan. So, yun po yung isa sa mga dahilan kung bakit mahal din ang, ang mga bakuna. So, hanap na sila ng pwede na mas mura. Kung may mahalap po, opo. Kung may mahalap na mas mura. <laughs> Okay. Pero mahal so, talaga. Mahal talaga. <laughs> so ito, iwas sa Japanese um, encephalitis. Kung halimbawa po, Pero hindi... Pero basically, para lang to sa mga yeah. lahat ng lamok. Na. Opo. Pagka po kasi, halimbawa, sabi nga nila, wala po tayong budget para mm -hmm. sa bakuna, mm -hmm. isa po sa pinakamabisa would be, iwasan nating makagat ng lamok. Yes. Hindi naman po natin kasi ma-identify kung ano bang dala ng lamok na sakit. Japan uh, Jap, Japanese din. pwedeng dengue ba yan, malaria, lahat po ng mga pwedeng malipat ganit na lamok. So basically lahat po ng um, preventive measures para po maiwas natin pagkagat ng lamok, yes. gumamit ng kulambo. Magsuot ng long sleeves, gumamit ng insect repellent at tsaka ng mga mosquito patches. So para sa iyo, yung binanggit mong bakuna kanina, mm -mm. yung mahabang listahan, mm -mm. uunahin nila muna 'yon tapos Opo. kung may pera pa, pwede Sana sila. Sana po, pwede pa sila nito mag-Japanese. Hindi ba zeppalant? masama sobra daming bakuna? Ah, hindi naman Kasi po. Kasi meron din a few percent ang kababayan natin sasabihin na, na na nakaka-autism, na nakaka-, ah, nakaka kung ano-ano. Opo. Na ano na po yan na wala pong, hindi po nagkakos ng autism yung mm. mga bakuna. Actually, yun nga pong unang naglabas ng research na yun, ay eh, ano na yun, binawi na niya yun eh. So, proven na po na hindi po nagkakos ng autism ang mga bakuna. Yes. So, ngayon, ay. we have a uh, magkadikit na topic. Ah, allergic rhinitis, yan. pati asthma, Siguro konting tips sa kababayan natin. Very common to, no? Sa bata. Uh -huh. lalo na po ngayon, ano, uh, September na, hanggang mga February, marami na po tayong nakita mga bata na nagkakaroon ng simptomas ng baradong ilong, nagsisipon, Madalas na pagbahing, meron pong sinasabing pangangati ng ilong. So, nakikita nyo siguro yung mga bata, madalas magkamot ng ilong, uh -huh. pataas uh -huh. or pagganon, pagilid. So, kasama po niyan minsan magmamatubig yung kanilang mga mata. At meron din po ibang mga bata nag-nosebleed po sila. So, yes. oh, my yun my po yung po, opo Oo. Kasi uh, yung nose kasi po na, lagi pong congested or barado yung ilong eh. So, mas madaling pumutok yung mga ugat. So, virus lang 'to. paano iiwas dito? Opo. Ang aller ang allergic rhinitis po, Oo. pwede marami po siyang trigger. So, Usually, pwede po siyang, yeah. yung virus, isa po siya sa pwedeng mag-trigger. So, tandaan po natin, yung allergic rhinitis, hindi po siya infection, pero pwede po siyang lumabas kapag na-expose po sa mga infection o kaya yung pollen. Halimbawa, may naglalagas na mga bulaklak, so pwede po ma-inhale yun yung mga dust mites, o kaya naman po, ano ba yung animal dander? So halimbawa tayo no, may aso, ay may asot pusa, aso pusa. kapag po dinilaan po nila yung kanilang balahibo, mm -hmm. tas natuyo ito, pumunta sa hangin, yun po ay nalalanghap, pwede din po mag-cause ng allergic rhinitis. Mm -hmm. I, ano ko rin po, meron po mga bata na na-expose sa pabango at powder, at ito po, powder. Uh, yung baby powder po na ano rin po sila, nag rhinitis din sila. So, medyo bawal ba mag... Pinagbabawal bawal po namin. Ba baby powder. baby powder. Tsaka po ito, yung usok ng sigarilyo. Mm -hmm. Lala sa mga may mga kasama po sa bahay na naninigarilyo. At iano ko lang po kasi marami nagsasabi, eh sa labas naman sila naninigarilyo eh. Pero like ko pong pina alala kapag po kayo ay naninigarilyo sa labas, yung usok po ay may mga particles na pumupunta sa inyong sa buhok, sa damit, sa balat. Pag yes. nilapitan nyo si baby, malalanghap din po niya ito. So ito po yung secondhand smoke mm -hmm. na mas delikado pa mm -hmm. na pwedeng mag-trigger ano mag ng allergies ng bata. Ito yung magandang tips Yan. ni Dr. Katrina, paano iiwas sa sipons ng mga bata. So yung pag-iwas natin, 90s. iwasan po yung triggers ng allergy. Ito po yung isa sa pinaka-importante namin na sinasabi kailangan po kahit gaano karaming gamot ang ibigay namin, kung hindi po natin iniiwasan kung ano po yung nagkukos ng allergy, hindi po mawawala ang allergy ng bata. Kapag po mga gamot, minsan nagbibigay kami antihistamine tulad ng cetirizine mga nasal pwede ba ibigay mo na yung generic brand? Ah, yun po. Sa antihistamine. tayo, todo uh -huh. tayo, todo uh -huh. tulong sa Facebook Live. So, tulad po Facebook ng live. mga antihistamine, yeah, siguro na ninyo yung cetirizine, tulad ng Alnix at saka ng Allerkin. Pwede yun pang bata? Oho, uh -huh. nandun po yung Lorata din. Pwede po ang bata? Uh, pwede rin po. Mga siro po ito. Uh, Hindi ba antokin sa school? Uh, ito pong mga na-mention ko, like si and Lorata din, Des din, mga ano po sila, mas mababa po yung chance na uh, antokin. Na Hindi antokin. po siya kamukha ng ano, mga Benadryl dati, mga diphenhydramine. and mm -hmm. So, kaya usually sila po yung binibigay. Okay. Meron po tayong mga nasal spray tulad ng mga saline, muconase, sterimar. So, sila yung parang pang saline wash natin para po yung sipon Effective ay... Effective ba to o mapapagastos lang na hindi naman kailangan? Well, ito po kasi ay decongestant. So, we need it uh -oh. para po ma-wash out po yung sipon. Pa, paano yun? Uh, nakahiga? So, ito usually spray po pag-spray, sababang uh, ito po yung butas ng ilong ni baby, itapat nyo lang po yung spray dito, tapos... Mabilis na po, dalawang Pwede beses. Pwede sa baby? Uh, pag sa baby drops naman po. Baka malunod? Uh, basta po hindi po naka-flat po pagkaano, um, uh, pinapatak. Tsaka dalawang patak lang naman po bawat butas ng ilong. Yes. Tapos merong meron mga decongestants. Ah, mga decongestants. Pwede ba yan sa baby? Phenylephrine may drops po na available. Ah, uh, mm -hmm. po yung common natin dito naririnig is disodrine, dimetap mga uh -oh. ganun. And then sa inhaled steroids ito, uh, dapat po may reseta talaga to ng doktor eh. So, kailan niyang binibigay, Kat? I'm sure hindi naman binibigay mm -mm. lahat yan ah, at the same time. Ah, hindi naman po. Paisa-isa lang. Opo. Usually, pagka ina-advise ko po sa mga pasyente ko, pag unang simptomas ng sipon, mag-nasal spray lang sila yung mga saline solution para po ma... Kailangan bibili nung... Ano ang brand ulit? Ah, uh, like Saline or Muconase? Mura lang. Mura lang po, po 'yon. Hindi pwede gumawa na lang ng asin natin. Ah, uh, 'yung sa asin, pwede po 'yung may iba po uh -oh. kasi'ng ginagawa ng naghahalo nag ng asin tsaka ng tubig, konting patak and then pagka-medyo lumabnaw na 'yung sipon, nasa suction Hindi out ka na siya. Hindi naman masasamin nun, 'no. Ah, uh, basta po uh, konting patak lang po sa bungad lang po. Okay. <laughs> sa allergic rhinitis paano ko malalaman na yung sipon ng bata sipon lang talaga ah, yeah. baka talagang sipon na may infection ubo paano kung yung sipon niya magkulay berde na uh green na opo i po natin kung yung si baby ay bigla pong na or yung ating anak ay uh naglalagnat so ito po yung mas may naglalagnat iba na yun. opo naglalagnat tapos pag nakita natin na malapot na malapot na po. Usually, malapot na yung sipon, may kasama ng sore throat, tas ubo po ng ubo. Baka po kasi nagpo-progress or lumalala yung condition, hindi lang siya simple yung allergic rhinitis. Dalin po kagad natin sa, do sa doktor. Yes. Minsan din po kasi uh, yung sipon pumupunta sa tenga, nagluluga, yung, naluluga, na ear na, infection, Oho. Tenga, uh -ho. otitis media, otitis media Marami ear yan, infection. Mga bata, oh, ano gagawin yung mga nagluluga na lumalabas yung kulay uh, yellow? Oh, uh, po. So dapat po, una, yung, antibiotic yun. Uh, yung po antibiotic po yung ganun eh. Meron din po pala mention ko Hindi rin. Hindi yung... natin tinuturo bawal uh -huh. over the counter pero usually uh -huh. anong over anong antibiotic? usually amoxicillin pwede na or coamoxiclav. Kaya, pa kaya pa po, kaya pa. Wala pang level ang... Ang resistance. Pwede... Oh, kaya pa. Kaya pa ng amoxicillin. So, syempre, tips natin sa mga uh -huh. may sipon, ah, yung baru sa bahay, yung beddings uh -huh. ng bata, paano ba? Uh, iwasan po. Uh, maglilinis po lagi ng paligid. Iwasan natin na maipon yung mga alikabok. Hanapin mm -hmm. niyo po yung mga areas. Kasi minsan, nagtataka kami, ang daming uh -oh. gamot na, nagsisipon. Hanapin niyo po yung mga lugar na may alikabok. Yung ibabaw ng bookshelf, ilalim yeah. ng kama. Uh -oh. Magpalit ng kortina, yung mga kortina. beddings nyo, palitan nyo rin. Minsan, nasa kama din po, hindi nagpapalit nung, hindi ng maayos. Uh, yung, yung mga stuffed toys. Yung uh, stuffed toys, uh -oh. so, hindi sila pwede magstuff toys. Mas, opo, uh, kasi... Yung pollen sa halaman, paano oh, ka eh. iubas dun? Ah, uh, yung pollen sa... ba? Diba, ay ano lang, screen door? O, uh, yun, screen, pwede mag screen mask. door. Oho. Screen door mask. mask, paglalabas, ganun po ang ating uh, pinapaano. Okay. Magsuot ng See face mask. Marami din bang bata na may hika? Yes, marami din po ah, marami tayo din. ngayong panahon din po na to. So ito po pinapakita ko lang po dito kung ano po yung nangyayari kapag po may hika, no? So ang ating baga po kasi may mga tubo po 'yan, manipis po. Anong age pwede maghika? Uh usually 1 year old. Uh one year, year old, old, one year old and above po pwedeng maghika. Ah uh, po. So ang nangyayari po kasi dito, yung po, ito po yung ating tubo sa baga. No? Manipis po yung kanyang wall. Kapag po na-expose ang bata sa mga triggers at siya po ay inaatake ng hika, kumakapal po yung wall nung daluyan ng hangin. Bukod sa pagkapal, nagkakaroon po tayo ng plema sa loob. So, ito po ang nangyayari kapag pinakinggan natin sa stethoscope dahil maliit na yung daluyan ng hangin, ito na yung wheezes na naririnig po natin kapag nagsistetoscope. At kaya rin po, pag naririnig natin umuubo yung bata, siya po ay para may konting plema, very forceful yung kanilang pag-ubo. Masikip yung pag-ubo kasi hindi talaga makapasok or makadaan yung hangin eh. So, yun po yung usually pag nangyayari pag inaatake ng hika. Ah, kaya pala sabi ng mga nanay, Anong una po, ubo-ubo lang si Pero ngayon, bakit sunod, parang sunod. mas malala na yung ubo niya? Opo, parang mas matigas yung ubo. Uh -huh. Tapos may uh -huh. ibang bata ang complain niyan. Pag umuubo sila, ang tigas sa dibdib. Tsaka uh -huh. pati nila sumasakit kasi kailangan na po nila ng force para mag-ubo and to get more air. So... Ang trigger pareho din. Almost no? the Draft. same. The same din po pareho ng din allergic rhinitis. rhinitis. So pwedeng mga pollen. O may ipis pa. Ah ito po, yung mga natuto yung ipis. Marami pong nakikita sa atin yan. yung dumi yung ng ipis. Dumi ng ipis. Tapos yung mga perfume, cold air yan. Sigarilyo ano talaga. Bawal? Yung mga sinispray po eh, mga Ay, yung panglinis natin sa oh, bahay. Oo, mga rep oh po panglinis sa bahay. Even yung common perfume and cologne sometimes. May bang sabon na bawal? Ah wala naman pong bawal sa sabon ito po, ito ano talaga. talaga. Ano sabon kay baby? Yung mga may... Ah, pagka pong may tendency pong mag, ano, mag allergies, know, usually mild, ang, keep in mind, mild na white na walang perfume. So, siguro nakikita nyo yung mga Johnson's na white na nabibili sa drugstore. Meron ding Nivea, mga tender care. Kung may konting budget, mag-cetophil, Oilatum, tsaka pwede tayong mag-atopic Mga marami pong mga brands po na, pero yun medyo mas mahal na po ng kaunti. Ano yung mas yan. murang brand? Siguro po pwede po kayo mag-tender uh, care, ivory, mga Nivea, yun po. Basta mild white. Kasi may mga variants yan eh. May mga pink, may mga may perfume. Ang kukunin nyo lang yung white lang. Minsan Dove, pwede rin po. Dove uh, na white lang ha. Huwag na yung may mga color pink and green ba <laughs> yun? parang granules? Eh, mga nanay, gustong gusto yung antibacterial ah, na matatapang pinapa -iwasan na so. Pinapaiwasan ko rin po minsan yung antibacterial. Basta po, dapat walang harsh na chemicals na kasama. Purong sabon lang talaga. Yun. And finally, gamot sa lipa. Ayan. Ipad. So, ito nakita na natin, uh, nakikita natin to, magne-nebulize po tayo. May tanong pala, Doktor. Oh, oh. Pat, uh, one year old, pwede daw ba magnebulize sa sipon? Pwede. Kung nebulize po, kung talagang... One year old, sobra bata. Medyo bata, pero yung iba, pwede po saline lang. Yung saline salt lang. Wat, salt with water. Huwag na po kagad. Mm -hmm. Ito po ang ano ko paalala, huwag po kagad magne-nebulize ng salbutamol. Hindi po kasi lahat ng inuubot sipon ay kailangan ng salbutamol minsan... Pakiulit na yan, matitigas ulo. Hindi po lahat ng inuubo at sinisipon, kailangan ng salbutamol. Hindi kailangan po, uh, minsan kung gusto nyo mag-nebulize, yung salt water, pwede na po yon Ang purpose lang po nun para po mag-clear po yung... Lumuwag. yung paghinga. Lumabnaw yung sipon at mag-clear ang plema. Pero wag po kagad magbibigay ng salbutamol. May indication may side po eh. Effect. Opo, may side effect po. Ah, uh, ito, mga naka-maintenance na po ito eh, yung ating puff. ah, <laughs> uh, Yan. Okay. <laughs> okay. Laklisa, baka final tip. Dito tayo na para. Ikot tayo dito. Tayo ko ba reverse to? I will reverse. Dito, like that. Ayan. Ayan, Ayan. Ayan. <laughs> reverse. Final tips sa ating kababayan. Hello. Ayan. Ayan. So, tinuturuan natin si Dr. Rafa. Mm -hmm. Yan. Final tips sa kanila. Yan ang mga likes mo, love, tapos yung mga message nila. Ay, salamat nila. po sa mga nanunood. Good morning. Good morning din po. Yan ang watchers natin. Opo. Thank you po sa mga nanunood. So, yung final na message ko lang po, una po, yung sa... Final message para makatipid. <laughs> Kasi lahat mahal, lahat magastos. Para makatipid, oh. kailangan po ay prevention. Dahil <laughs> naririnig ko yung 5 million followers sa Beyond. Kuweli, matipid, yung mas mura. Oo, oh, kailangan alam mo, ano, gipit na gipit okay. tayo sa budget ngayon. Dahil gipit tayo sa budget, oh, number oh. one, uh, sa ating pag-iwas sa Japanese encephalitis, kailangan iwasan na makagat ng lamok. So alam yes. naman natin na magkukulambo, magsuot ng long sleeves, maglinis uh -huh ng mga pwedeng pag-iba ng tubig, ng breeding places, ng, ng lamok? Off lotion, oh, wag, sa balat, ba? Diba? Opo, oh opo. Oh uh, sa, balat. sa mga bata po, uh, piliin niyo po yung lotion na walang d e, -E, d -E Po, para, kasi, ah, merong off lotion na may uh, may, may, iba, sa ibang may, may, iba. may ibang brands po na available, like for example, mm -hmm. yung mga tiny buds, meron din ang human nature, yung mga DEET free po. Okay ang, rin yun. Opo, yun po yung, tsaka hindi nakaka-irritate sa skin po. Okay. Tapos po, so para po makaiwas tayo sa paggagamot laban sa allergies, iwasan natin ang triggers. Trigger. So, 'wag pong maninigarilyo sa harap ng ating mga anak yes. at 'wag na po actually manigarilyo at all kasi sabi nga po natin, kahit naninigarilyo sa labas, kapag tayo ay na-expose sa usok at niyakap si baby second-hand smoke, okay. trigger pa rin. Lastik na lang. <laughs> Ah, uh, last tip natin yung mga nanay, tatay na may sakit na mahilig humalik uh -uh. sa cheeks ni baby, pwede uh -uh. ba? Ah. Uh -uh. Pwede ba manghawa? Sa na lang. lang po, lana po kung uh, tayo po ay may sakit, iwasan uh -oh. po natin na uh, humalik kay baby dahil po yung ating mga droplets ng ubo ay pwedeng makahawa kay baby po. Sa paan na lang muna. <laughs> Final words? Apo. Uh, Maraming salamat po sa mga nanonood ngayon. So, yes, mo sana so, po. Maraming salamat ng lecture mo sa Japanese. Ay, thank answer. you po. Palay. Sana po, uh, subaybayin niyo po yung mga susunod nating Facebook live. Sana po, marami rin po tayong natutunan. Tandaan po natin, yung prevention is more important than cure. So sana po yung mga na-share po namin uh -huh. sa inyo on how to prevent uh, allergies, asthma, Japanese encephalitis. Mas mura pa po yun kaysa po sa kahit anong cure sa sakit. Thank you very much. Siyempre, <laughs> pinipili natin, Doktor. Mabait, magaling. <laughs> Walang ini-endorse na kahit uh -huh. ano. Pero Sinasabi rin natin yung ibang brands para Opo. lang makatulong sa inyo Opo. at todo-todo itutulong natin through Facebook para. Opo. Syempre, kailangan nila ng o, knowledge eh, para makalaban. Opo. Sana para makalaban po, tayo dun sa sa sakit at sa gastos. Opo. Dapat po talagang kailangan po we have to be healthy all the time kasi mas mahal po ang gastos natin pag hindi po tayo nag ingat Okay. God Thank you po. very much Thank po. You. <laughs>